Hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Hinding-hindi mo na siya makakausap o malalapitan man lang. Sisiguraduhin ko yon. Go! Wala namang pumipigil sa'yo eh. Magpakabaliw ka sa asawa mo hanggat gusto mo. Mga buwisit kayo. Kala mo naman maghahabol ako sa asawa mong toon? Yuck! Marami pang ibang lalaki dyan, ano? Hindi ako gagaya sa'yo na nagpapakadesperada para lang balikan ng asawa. Josmar, hay na aga sa Indogabos like super legit and all. Good morning Metro and Mega Manila. Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Grabe naman yung dramahan natin. Nako mga kabisyo. Uy, SKL, i-share ko lang to mga kabisyo, no? Nung nakaraang weekend, naging sobrang busy namin. Like, super legit and all. We went to like sa Pasig. Hey, hello sa mga taga-Pasig dyan. Nagkaroon kami ng Hatid Saya concert dyan. At bago yun, sumugod muna kami sa PUP kasama yung ilang mga DJs namin para magsalita. Nang hindi basta-basta kadaldalan o magsalita sa mga future broadcasters natin. Kasama ko dyan yung ilang mga DJs natin at nandiyan si Nicole Yala din. At alam niyo mga kabisyo, gusto ko lang i-share sa inyo na up until now, na nakatatak sa isip ko yung isa sa mga binigyang diin sa talk ni Nicole Yala doon sa PUP. Talk about peace of mind. Kapanatagan ng loob. Kasi nowadays, ito na rin talaga yung isa sa mga pinakamahal at pinaka-precious talagang pwede mong makuha at ma-achieve ngayon bukod sa napakaraming pera. Diba? At sa mamahaling bag. Aminin po natin, walang kapalit ang peace of mind o kapanatagan ng loob. And nasabi ko lang ito mga kabisyo dahil most of the time, nawawala yung peace of mind natin kapag tayo ay mahilig gumanti. Yan. Yung tipong ay hindi ko hahayaan ang universe, ang taas, ang Diyos na gumanti para sa akin. Ilalagay ko ang batas sa aking mga kamay. Dahil dyan ganito ang gagawin ko sa'yo para makapaghiganti, hindi ka maging masaya at para maagaw ko ulit siya. Diba? Ganun pa lang, sa mga aktingan pa lang natin na ganun, sa mga drama natin ganun mga kabisyo, nawawala na yung pinaka-precious sana nating pwedeng makuha sa mundong ibabaw. At yun, yung peace of mind at kapanatagan ng loob. Although mga kabisyo, meron tayo dyan mga broskis na nakukuha naman nila yung kapanatagan ng loob nila sa paghihiganti. Ano magagawa mo? Masama talaga ugali nila. Ay nako, pero mga kabisyo, it's very very important na nowadays we prioritize yung peace of mind natin, 'di ba? Kasi ang dami-dami ng mabibigat na nangyayari sa mundo, napapaligiran na tayo ng mga negativities, hindi lang na mga kung ano-anong nangyayari, kundi mga negative na tao. 'Di ba? Kaya wag natin hayaang makaapekto 'yan sa ating pag-iisip at pag-behave towards other people. Yan. Nako, bahala ka mga kabisyo kung saan mo nakukuha yung kapanatagan ng loob na yan, kung sa paghihiganti ba yan, pagdarasal, o sa kung saan man yan. Basta mapapanatag ang loob ko mga kabisyo kapag sinamahan nyo akong buuhin ang Dear Love na yan sa aking pagbabalik. You heard it right mga kabisyo. Sa pagbabalik ko, buong kwento ng Dear Love natin ang mapapakinggan. I-airin natin yan nationwide at worldwide. Pati na rin online like super legit and all. For na mga kabisyo, kasama nyo pa rin po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!